Magandang araw sa lahat mga katabalers. Pag-usapan natin yung paano makuha yung 1,000 subscriber. So 3 to 1 month mga katabalers. 3 weeks to 1 month makuha mo yan mga katabalers. Number 1, pag hindi ka pa nakaabot ng 1,000 subscriber, mag-ilis ka mga katabalers. Tapos kung wala kang hilig mag-ilis, mangisda ka lang ng mangisda. Mag-subscribe ka sa kanya, tapos balikan ka niya. Basta maganda lang yung pakitungo mo sa ilis mo at saka sa pangingisda mo. May focus ka katabalers, kuha mo yun. May positive ka lang, mag-focus ka lang, kaya mo yun. 3 weeks to 1 month, makuha mo yun mga katabalers. Tapos huwag kang magsawa ng comment, kasi kung mag-comment ka sa ibang bahay o sa ibang location o sa ibang vloggers, kung marami siyang mga isda o may mag-comment doon, pumasok dyan sa'yo. So, bonus na yun mga katabalers. So, ito pa. Kung mag-ilis ka ng mag-ilis, araw-araw makakuha ka ng mga subscriber. Yun ang totoo, yun ang real talk. Tapos, mga katabalers, huwag magsawa, mag-ilis, mangisda, huwag magsawa. Kasi, 3 weeks to 1 month, wala na. Kuha mo na yan. 100%. Tapos ito, ano na naman tayo sa hours. Yung sa hours mga katabalers, ito yung dapat gawin mo kung magawa ka ng mga vlog mga katabalers, no? Mga vlog, mga content kahit saan ka, kahit nasa mall. Mga 5 to 10 minutes lang, kasi kung may 10 minutes ka na vlog, tapos may ilis ka pa, example lang, sa 10 minutes lang. So kung may 6 na tao na nakapanood, naubos yung 10 minutes mo, so 1 hour na. So kung 24 na tao, yung nanood mga katablers, so may 4 hours ka na sa buong mundo. So yun ang isipin mo, na mag-vlog ka. Yun ang pinaka the best mga katablers. Mag-vlog ka, tapos mga 5 to 10 minutes kahit saan ka, kahit nasaan ka, kahit nasa palengke, kahit nasa mall, kahit nasa trabaho, basta saan ka gusto, kasi channel mo na yun eh. Channel mo yun mga travelers. May kahit nasa isip mo, pangit tong vlog, wag, kasi may manood talaga yan, mga kaibigan mo, mga friends mo. Tapos i-link mo sa Facebook mo, yun, makadagdag din yan ng hours. So 3 weeks to 1 month, kuha mo na yung 4,000 hours mga katabalers. Maniwala ka sa hindi, basta gawin mo lang yun, may focus ka. Additional natin, sige 2 months, kasi yun ang pinakamahirap mga katabalers, yung hours. So 2 months yung focus mo sa sarili na makuha mo yung hours. So mag-vlog ka, may LS ka pa, so mag-content ka lang maganda. So kung marami kang vlog mga katabalers, maraming manood sa'yo, madali kang ma-monetize. So advance congrats sa inyong lahat, mga new vloggers, mga new YouTubers. God bless you, God bless you. Advance Merry Christmas and Happy New Year. Yun lang mga katabalers, yun lang mga katabalers, na mag-vlog ka 5 to 10 minutes. Isipin mo na lang kung may 1,000 viewers ka, ilang hours din. Basta isipin mo 24 views, natapos yung 10 minutes, may 4 hours ka na. Kung i-times 2 mo, so kung 24 48, kung may 48 views, so may 8 hours ka na mga katabalers. Ito pa, last, para mas maganda yung pag-usapan, kung may mga cellphone ka na mga bakante, i-log out mo lang yung account mo sa mga ninja ng mga cellphones mo, i-connect mo sa wifi, i-playlist mo yung mga video mo. Makakatulong yun katabalers sa hours. God bless you. Jesus loves you. God is great.